Hello guys. Andito naman tayo ngayon sa Travel Electrical. Ay nga, meron kaming bagong ituturo sa inyo sa mga viewers natin nila sa Trail. Pero bago ang lahat, huwag niyo makakalimutan na i-subscribe and click yung notification bell para updated kayo lahat sa mga susunod namin videos. So, yun kayo mo ngayon, Rex. So, yun guys, papakita ko sa inyo kung paano pwedeng yung push push button natin. So, yun guys, samahan niyo kami. Tara! So, ngayon guys, ito na yung push push button natin. So, ito yun. So, kailangan natin ng dalawang ilaw. Ayan. Para dito sa up and down. Ngayon, mawiringan na natin guys. Dito makikita nyo guys, meron siyang tatlong bolt dito. Yung paglalagyan natin ng board. Ito yung magiging common yan. Pag nilagyan natin ito ng line 1, magkakaroon ito ng supply. Ito, mga ito. So, kailangan natin ng wiringan. Ayan. Tapos kukunin natin sa dito sa panel block para hindi tayo ma-replace. Ito naman yung plug natin. Ayan, ito yung plug para isasaksak natin ito mamaya. Nalagay na natin yung line 1. Tapos ito naman yung isang wire ng plug, nalagay natin dito sa kamila para sa line 2. Next, ito na yung ano, set na receptacle natin, yung para sa ilaw. Mayroon siya tigda dalawang wire. Ito. Saka ito. Itong dalawang wire na to, pagsamahin na natin ito guys. Ito yung sa dalawang ilaw, pagsamahin na natin. Lalagay natin siya dito sa line 2. Guys, sa line 2. Ito yung sa dalawang ilaw na wire. Ayan, ligpit na. Next yung natirang dalawang wire ng ilaw. Dito natin siya inalagay sa voice push button natin. Ayan. Ito yung para sa up. E dito yung isang ilaw. Para sa up. Inalagay natin dito. Next, itong isang wire naman dito sa kabilang ilaw, ilagay natin sa dito sa down. And guys, sample lang ito ng voice push button natin kung paano natin siya wiringan. Kung paano natin siya papaganain. So, ayan guys, tapos na siya. Finish na yung push button natin. So, ayan, titest lang natin kung gumagana yung wiring. So ayun na guys, hindi ko na pasok sa butas. So ayun guys, nagpala lang rin na so, okay na. Ito yung para sa up. Ito naman yung para sa down. So ayan, detest na natin siya. Open. So ayan guys, ngayon, i-click ko na yung app. Ayan, gumagana siya guys. So ngayon, pag pinitawan ko siya, bibitaw rin ko guys, kasi wala na siyang supply. Ayan. Tapos pag pinit ko yung down, ito yung magagana. So ganyan naka-wire, madali mag-wire ng push button. Mataas ang loob. So ayan guys, pag mataas naman yung load pag itikirayan ng voice push button natin, so pag mataas yung mga machine na ginagamit natin, so nire-refer ko na mas okay na gumamit tayo ng contactor para mas maganda yung, para kaya niya angat kung ano yung machine na gamitin natin. So ito, tracker lang. Kasi yung voice push button natin nasa ano lang, 2 ampere lang po siya guys. So pag gumamit tayo ng contactor, even though mag... So dahil sa 2 ampere lang yung push button natin guys, 500 volts siya, 5 ampere lang siya. Auto 20 ba? 5 ampere lang.
Dahil sa top 220 volts siya at meron siyang 5 amper. So ngayon pag malaki yung mga machine na gamitin natin, so kailangan natin ng mas mataas na amper para dito sa machine na gamitin natin. So mas nire-refer ko po sa inyo yung magnetic contactor para guys sa malalaking machine na pwedeng paggamitan ng voice push button natin. So ayan.